Good morning everyone, ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel Camia po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng Salitan ng Diyos ngayon pong umaga Welcome po sa Tinig ng Pag-asa Ang ating pong pag-aaral sa araw na ito ay uh, minarapat ko pong iduktong doon sa mensahe ng Winnipeg Unida Christian Church yesterday alam niyo po, pagkatapos po nung pananambahan at pagkatapos po noong mensahe na na naipahayag po kahapon sa pananambahan, pag uwi ko po ng bahay ay dinala ako ng Panginoon doon sa patuloy pang pag-aaral at pagbubulay-bulay ng bagay na ito. Masyado po akong na-engross doon sa uh, pag-aaral at uh, kagabi po ay naging Pagbubulay-bulay pa rin po ng aking puso ang bagay na ito At gusto ko po itong ishare sa inyo ngayon pong umaga Ang pamagat po ng ating pag-aaral ay Faith and Famine Ito po ay hango doon sa uh, talata na atin pong pinag-aralan yesterday sa Winnipeg, Unida Kaya para po sa mga kapatirang Unida na nakasimba kahapon At yung mga nanood online sa Facebook Ay samahan niyo po ako sapagkat continuation po ito or or rather we will look at the passage on a, on, a, on a, another angle para po mas makita po po natin ang mga mensahe nito sa buhay natin alam niyo po kahit paulit-ulit niyo pong basahin ang ang mga talata ng banal na kasulatan iisa lang naman po ang ibig sabihin nito iisa lamang po ang konteksto nito we cannot change that we cannot change the context of the scripture yung pong bumabago ng kahulugan nito ay nagkakamali at nagkakasala sa interpretasyon. Pero po naniniwala Naniniwala po ako na ang mga aral at mensahe nito on application uh, or in application ay makapagdudulot sa atin ng ng pagpapanibagong lakas at pagpapanibagong hamon. So ang talata po ay Genesis chapter 12 beginning verse 10 to 20. Ganito po ang ating mababasa. Now there was famine in the land, so Abram went down to Egypt to sojourn there. For the famine was severe in the land. When he was about to enter Egypt, he said to Sarai his wife, "I know that you are a woman beautiful in appearance, and when the Egyptians see you, they will say this is his wife. Then they will kill me, but they will let you live. Say you are my sister, that it may go well with me because of you." and that my life may be spared for your sake." When, when abram entered egypt the egyptians saw that the woman was very beautiful, and when the prince of pharaoh saw her they praised her to pharaoh, and the woman was taken into pharaoh's house. and for her sake he dealt well with abram, and he had sheep, oxen, male donkeys, male servants, female servants, female donkeys, and camel. But the Lord afflicted Pharaoh and his house with great plagues because of Sarai, Abraham's wife. So Pharaoh called Abraham and said, What is this you have done to me? Why did you not tell me that she was your wife? Why did you say she is my sister so that I took her for my wife? Now then, he, here is your wife, take her and go. And Pharaoh gave men orders concerning him. and they sent him away with his wife and all that he had. Mga minamahal mga kapatid, pagpalain tayo at uh, sa pagkabas at pagkadinig ng kanyang mga banal na salita. Si Abraham ay kinonsider the, the, father of faith. Kinonsider po siya ng Biblia bilang a righteous man. And by, by his faith, he was considered righteous. At dito po sa sa atin pong binasang ito ay pagpapakita ng isang pagkakataon sa buhay ng matuwid na taong ito na katulad natin ay meron din siyang mga blunders, meron din siyang mga pagkakamali. Huwag po nating kakalimutan na si Abraham ay naging masunurin sa Diyos. Kung bubuksan po natin ang talata, our text today shows us that Abraham was all too human, even in his redeemed state. Kahit po doon sa kanyang uh, pagiging tinawag ng Diyos, pinili ng Diyos, meron pa rin tayong mga pagkakataong maaaring makapili ng mali, makapagdesisyon ng hindi tama, at humantong doon sa mga pagkakataong hindi natin ikonsidera ang mga layunin ng Diyos sa buhay natin. Doon po nagkakaloko-loko ang buhay eh. Doon sa mga pagkakataon sa kabila ng tayo mananampalataya na, sa kabila ng tayo mga Christian Kristiyano na, meron pa rin mga choices na nagiging dahilan ng mga blunders ng ating buhay. Palatandaan lang ito na none is hero but Jesus. None is hero and none is to be glorified and magnified. Na po, greater than the Lord Jesus Himself. Kaya, we are all, as Martin Luther said, simul justus et peccator. Ito po yung Latin phrase na ang ibig sabihin, at once justified and a sinner. Ito po, tayo daw po'y pinatawad, tayo'y iniligtas, tayo'y niredeem, tayo'y pinawalang sala. Pero, wag natin kakalimutan sa kabila noon tayo'y nagkakasala. Tayo'y makasalanan. Kaya nga po dahil doon, patuloy na on a daily basis, on a regular basis, even yung prayer ng Panginoong Kristo isinama niya sa panalangin na patawarin mo kami sa aming mga sala gaya namin na nagkakasala, gaya ng mga nagkakasala sa amin. Gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. So, katulad po ng katotohanan yan, uh, ay hindi natin maikakaila. We are all sinners. We are justified only by the blood of the Lamb. But after we have been justified, tandaan po natin, magkakasala pa rin tayo. Yung pong hindi na nagkakasala ay yung po yung maling katuruan. Hindi po yung katotohanan sapagkat tayo po bilang mga mana ng palataya ay nasa proseso ng sanctification o ng pagpapakabanal. So, dito po mga kapatid, ating makikita na itong si Abraham, sabi dyan, Abraham's obedience to God's call was to be commended and imitated. But the next event we see in his life is to be condemned and avoided. Si Abraham, ta talaga pong kung tutuusin, hahangaan natin siya sa kanyang pagsunod. Gaya po ng binabanggit sa Genesis chapter 12. And the Lord said to Abraham, Go from your country, your people and your father's household to the land I will show you. I will make you a great nation and I will bless you. I will make your name great and you will be a blessing. I will bless those who bless you and whoever curses you, I will curse. And all peoples on earth will be blessed through you. Ano pong ginawa ni Abraham? Pagkasabi ng Diyos, verse 4. So Abraham went as the Lord had told him. He was a man of obedience. And that obedience are are to be commended are to be imitated. No? Meron po mga tao inutusan na ng Diyos, may mga plano ang Diyos, may mga naisan ang Diyos, ay sumunod eh. Pero ito pong si Abraham, pagkasabi ng Diyos ko anong gusto niya gawin, sumunod po siya. And to that we need to be we need to commend him. No? he was to be commended. Pero kung babasahin na po natin ang kasaysayan ng ating talata ngayon, eh, this man is to be condemned and to be avoided. Hindi siya magandang example sa bagay na ito. Ano po ba nangyari? So, makikita po natin ang kasaysayan, seeking relief from the famine, he goes down to Egypt. That in itself was not a problem. Going down to Egypt was not a problem. Do po? Though Egypt was a place to be avoided, by the Israelites, the Egypt was a picture of the world na hindi dapat nakiki, umaga, wag na tayong makipamuhay sa buhay na ito. Pero in akin pong tinitingnan, by itself, Egypt was not the problem. At that point, kasi may famine, may tagutong, kung ikaw ay ama ng tahanan, hahanap ka ng paraan para mapakain mo ang pamilya mo. So, Egypt per se is just a place where you can get something on a noble cause, on a proper way, in a good intention. Ang problema, eto eh, pag nandun na sa Egypt, nababago na ang pananaw, nababago na ang mga gustong mangyari. Na po? So, nakita ko po rito, he went to Egypt without seeking God's input. Na po? Abraham didn't deny God. He just forget about God. In Genesis 12:10 to 20, we see that uh, we see what often happens in the life of faith. Faith is often followed by famine. Famine can lead us far from God, but God, by His mercy, can bring us back again. Yan po yung pinakasummary ng atin pong pag-aaral ngayon. Po, yung pong famine, no po, is a test of faith. Faith can be tested by famine. And famine can lead us far from God. But God, by His great mercy and by His grace, can bring us back. Amen? So, yan na po yung pinakasummary. So, ngayon po ang ating aaralin ay ano po ang mga nangyari sa buhay ni Abraham. Makikita po natin mga kapatid, ang unang punto na gusto kong pagtuunan ng pansin, Faith is often followed by famine. Ang pananampalataya ay parating sinusundan ng tinatawag na kasalatan. Nopo, It is contrast to the popular belief that if you have faith, you will move mountains. No? Ito pong paniniwalang ito ay out of context kung interpret ng mga Pentecostal na pastor ngayon ni Mike Bilarde, ni Kiboloy at nung mga prosperity preachers ng ng mga charismatic movement ngayon, yung mga health and wealth movement. They believe that if you have faith, you can have money, you will be successful, you will own this, your career will be great, you can uh, grow your congregation in in numbers like a mega churches. Iyon yung kanilang paniniwala yan. Pero tayo ibang ating pagtingin naniniwala tayo faith is often followed by famine. sabi po ng verse 10 sinimula ng verse 10 sa now there was famine in the land. ito po yung ito po yung sumalubong. Abraham was faithful to God. he followed God's call. he leave his home, he leave his family, his father's house and going to the land God would show him later. but in verse 10 it opens the passage simply from the word there was a famine in the land. We would think Abraham's obedience would be rewarded with favor. Kasi yun ang sabi, kung babasahin po natin yung talata, no? I will bless you, ang sabi ng Diyos. Puntahan nga ho natin, balikan natin yung talata. Sabi po dyan, the Lord said to Abraham, Go from your country, your people, your father household, to the land I will show you. Binabasa to ng mga Pentecostal na I will make you a great nation. Ganun agad. And I will bless you. Ganun agad. I will make your name great. Ganun agad. And you will be a blessing. Ganun agad. And I will bless those who bless you. And whoever curses you, I will curse you. And I will curse. And all peoples on earth will be blessed through you. Yung mga blessing, blessing, blessing na binabanggit dyan, iyan po yung laging nasa isipan ng mga Pentecostal kapag pinag-aaralan ito. Kaya po, iahamon nila yung verse 4, na kagaya ni Abraham, sumunod tayo, dahil sigurado yan agad ang ating matatamasa. Pero mga kapatid, if you are going to look at the succeeding verses of chapter 12, faith is often followed by famine tandaan po ninyo, yung pangako ng Diyos matutupad yon. Yung pangako ng Diyos pa rin niya yon. Pero tandaan niyo, yung pangako niyan kay Abraham yan. Hindi rin naman pangako sa iyo yan. Huwag po tayong angkin ng angkin ng hindi naman sa atin. Amen. Pinagpala ba bansa dahil sa iyo? Pinagpala ba yung nations dahil sa iyo? kilabutan ka naman, intindihin mo naman na si Abraham ang binabanggit dito dahil dahil kay Abraham nakarating ang ibanghelyo sa atin dahil sa paniniwala at pananampalatay ni Abraham na there is a coming king. Nakita niyo po ba yun? Pero itong mga pastor na ito, ibibigay sa iyo yung talatang yan at tapos ipapaklaim sa iyo na sa iyo yan. But, that besides the point of our study today, ang ating pag-aaral will focus on the reality na faith is often followed by famine. Po? in po ang simula ng verse 10. There was famine in the land. And ang paniniwala po natin dapat sumunod si Abraham yung pangako ng pagpapala sa kanya, dadami lahi niya, at ang pagpalain niya ay pagpapalain. Sino mang magpala sa kanya ay pagpapalain. But, hindi yun ang nangyari. Ang iniisip dapat ni Abraham, he would come to a fertile fields with much food and water, an easy passage and comfortable dwelling, but that was not so. Tandaan po mga kapatid, in the life of faith, it is rarely is. Tandaan po ninyo, faith is not about what we deserve. Faith is about trusting God. We cannot call faith that which we do only for a meager earthly reward. Kung ang pananampalataya natin mga kapatid ay para lang sa mga pagpapala sa mundong ito, hindi yun pananampalataya. We call faith that which trust God in the famine for what? An eternal reward to come. Ngayon po kasi pag pinag-usapan pananampalataya, na nakasalig lang sa mundong ito. Manampalataya ka, gagaling ka. Manampalataya ka, yayaman ka. Manampalataya ka, magkakalaman ng pera bulsa mo. Manampalataya ka, everything will be okay. And it is all center, centered on what? On this earthly reward. But we call faith that which trust God in the famine For an eternal reward to come. Amen? Abraham had true faith. Meron totoong pananampalataya si Abraham. That is not in question. But Abraham, like you and me, was also human. He sinned. Even he was justified before God. He was justified because of his faith. And that is who we are. Tayo man ay redeemed, justified by Christ. But we sinned against Him. Yung nagsasabi pong di siya nagkasala kahapon, sinungaling. <laughs> so lahat po tayo ay in the process. We will never become perfect in this life. As long as we live, sin will cling to us, causing us to fall though it no longer has ultimate power over us, but we can fight it, and at times we fight. And uh, the fight is made all the harder by our circumstances, like famine in the midst of your mission. Amen. Bagamat wala na pong kapangyarihan yung kasalanan para po tayo ay Uh, alipinin at magkaroon ng kapangyarihan sa buhay natin, katulad nung dati, nung tayo wala pang pagkakilala, iba po yun. Po? Kaya na po nating tanggihan ngayon ang kasalanan, may kapangyarihan na po tayong tanggihan ito, depende sa atin pong lalim ng pagtitiwala at pananampalataya sa pwedeng gawin ng Diyos sa buhay natin. Kaya nga po, ano sabi ng Psalm 62 verse 8, Trust in Him at all times. O people, pour out your heart before Him. God is a refuge for us. Sa ating mga sarili, di natin ito kaya you know, What, what Abraham is learning and what the entire Bible is teaching us today is that trusting God is the foundational structure from which all of life must be lived. If we don't learn to trust God, we will fail to know anything else about life. Amen. Ano pa sabi ng Hebrews 11:1? Faith is trust. Defines faith as the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen. Yan po yung paliwanag. In other words, faith is trust. Faith is no leap in the dark. Katulad po ng sinasabi pinapaliwanag ng mga mga bulaang pastor. Naku man ka lang. Iklay mo lang, gagaling ka. Iklay mo lang, papalayain ka dyan sa mga bagay na dinadanas mo. No, that is not faith. faith. Faith is no leap in the dark. It is not a baseless hope in something good. Faith is standing tall. Take note, no? Faith is standing tall and straight on the character of God. Faith is looking at God and seeing in Him the promise that all will come to pass. That is faith. Hindi po ipinangako dyan na hindi ka dadanas ng sakit, hindi ka dadanas ng problema, hindi ka dadanas ng mga kawalan. Hindi po yun ang faith na binabanggit dyan. Ang binabanggit po dyan, lahat ng iyon ay pwede mong danasin, pero ano ang sabi? Lahat ng iyon ay lilipas. Kaya nga po yung talatang, all things will come to pass, even this life. Matatapos po ang lahat ng bagay. Sige nga, anong bagay yung hindi matatapos? Sabihin nyo sa akin anong bagay yung hindi matatapos. Ang paniniwala at pananampalataya sa bagay na ang lahat ay lilipas. Ang sabi ng Biblia, ang lahat ng bagay ay lilipas maliban sa kanyang mga salita. But the words of God will remain. All things will surely come to pass. Amen? So, that is faith. When we look to God by faith, We look at one who never tires of us because he made us and he saved us. Never runs out of supply for us because our need energizes Him, and never turns away from us because Jesus made us righteous in Him at the cross. So, ano yung nating makikita kay Abraham? What's going on with Abraham here? First of all, gusto ko pong sabihin sa inyo, what happened to Abraham is nothing abnormal. Sabihin ko po sa inyo, lahat ng nangyayari kay Abraham, hindi ito abnormal. Abraham isn't a model for how to handle the anomalies of life. Hindi po tayo tinuturuan ni Abraham na i-handle yung mga anomalies, yung mga hindi pangkaraniwan. Dahil dito po sa kasaysayan ni Abraham, wala namang hindi pangkaraniwan dito. Abraham, he is he is he's the model for how to handle the regularities of life. ay itinuturo po sa atin dito, papaano natin i-handle, hindi yung extraordinary, hindi yung mga anomalies, kundi yung mga regularities ng buhay. And what happened to Abraham, even the famished experience, was just a regular thing. Nakuha pa po mga kapatid. Kaya kung titingnan po natin si Abraham dito, tama lang siyang tingnan kasi katulad natin siya, siya tao ng pananampalataya pero nagkakamali siya minsan sa paghandle ng regularities ng buhay, doon po mga eh. Amen po ba mga kapatid? Siguro po mga kapatid, lahat ng mga pangyayari sa buhay ni Abraham, there's nothing extraordinary Those are things considered normal. There is nothing abnormal to that. Inutusan ka, pumunta ka doon, sumunod ka. Hindi lang naman si Abraham ang ganoon eh. Pero naka-experience ng mga kasalatan, bumigay. 'Di ba? gano'n din naman tayo. Hindi naman lahat ng tinamp to do bad things ay natalo nung temptation na 'yon. May mga nagtatagumpay naman. At kung ikaw kapatid ay nagtagumpay recently sa isang tukso ng buhay, then praise the Lord. Katulad ni Abraham, ni Abram, those are regularities. So the Bible says, po, God's regular way of working is to give His people famines in the midst of their faith. That is God's regular way. No? Kaya kung tinetest ka mga kapatid, hindi to extraordinary. This is just God's regular way of working to give His people famine in the midst of their faith. Kaya minsan mga kapatid, ito yung reklamo ng bansang Israel eh. Pinaalis-alis mo kami doon. Oh, mahirap ang buhay namin sa Egypto. Dinala mo kami dito. Mas mahirap dito. Nagreklamo na sila. Kasi hindi nila nakikita na itong mga bagay na ito na ibinibigay ng Diyos are part of the regular life of being in obedience to the will of God. Ang inaasahan po nila, pag alis nila ng Egypt, milk and honey agad. Opo, meron pong milk and honey bumubukal ito sa kanaan. Pero bago pumunta sa kanaan, there will be wilderness. hindi naman po pag pag ano eh pag pitik ng kamay transform na wala na kayo rito sa Egypt pag pitik uli ng kamay nasa kanaan na kayo wala nang mga higante wala nang mga kalaban wala nang mga kailangan gibaing pader at inyo na agad lahat yon that is not something regular in the life of the believers in the old and in the new testament walang ganon dadaan at dadaan po ang bawat isa sa God's regular way of working. Amen? Kaya yung mga taong hanap ng hanap ng mga supernatural work, mga supernatural, mga ano tawag doon, ang espiritu ay kailangan nilang, eh, uh, e, ano ba yon? <laughs> Parang switch. They have the power to switch the Holy Spirit to move in their lives. I-integrate nila yung, yung Holy Spirit, I forgot the, the proper term na ginagamit ng, ng mga Pentecostal. Eh, para yung Holy Spirit daw ay uh, magamit nila sa kanilang mga buhay. Uh, parang nasa kanila yung power to control the Holy Spirit. They don't have. It. Kaya nga po, ano sabi po ng Biblia? The Bible says our faith is tested. Count it all joy, James 1, 2 to 4. Count it all joy, my brothers, when you meet trials of various kinds, for you know that the testing of your faith, what? Produces, produces steadfastness. And let steadfastness have its full effect. Isipin po ninyo, yung steadfastness na yun, hindi po yun, yung pagtitis na yun, hindi pansamantala, kundi mahaba. Let that steadfastness have its full effect. Magpatuloy para ano? That you may be perfect and complete, lacking in nothing. Minsan po, pag binabasa natin ang talata, pinadadaan lang natin eh. Hindi natin inuunawa na talagang kailangan ang pananampalataya at ang test ng faith to produce steadfastness. At yung steadfastness na yon will have its full effect. Amen. Sabi po ni Pedro, 1 Peter 4.12 Do not be surprised at the fiery trial when it comes upon you to test you as though something strange were happening to you. As though something strange were happening to you. Do not be surprised. Hindi yan extraordinary. Hindi ho yan kakaiba. Regular lang yan. Pangkaraniwan lang yan. When it comes to you to test you Do not be surprised Sabi po ng Proverbs 17.3 The crucible is for silver And the furnace is for gold And the Lord tests hearts Amen? Kaya nga sabi ni James 1.12 The Christian is to remain steadfast Under trial Tandaan po ninyo We can question this method of God's We can wonder why he tests us but we cannot go around the fact that we will be tested. Why? Because even the Lord Jesus himself, God himself was tested in his earthly life. Mark chapter 1, 12 to 13. Ano pong sabi diyan? At once, ano yan? Ano yan? After nung fasting yan eh. At once the spirit, sino po may dala? The spirit Si Satan ba yan? Hindi. The Spirit. Letter S na capital yan. It was the Holy Spirit sent him out into the wilderness and he was in the wilderness 40 days being tempted by Satan. He was with the wild animals and angels attended him. Jesus experienced His own famine in the midst of His mission. Kaya, eh kung ang Panginoon yan, eh, sa Kanyang humanity, nakaranas yan Eh. The author of Hebrews tells us, Jesus was made perfect through suffering. During the days of Jesus' life on earth, He offered up prayers and petition with fervent cries and tears to the one who could save him from death. And he was heard because of his reverent submission. Son, though he was, he learned obedience from what he suffered. And once made perfect, he became the source of eternal salvation for all who obey him. And was designated by God to be high priest in the order of Melchizedek. So though we can wonder why God works His way. We cannot go around the fact that He does Jesus what He does, and He He even allowed Jesus to experience the famine of life. We will too. Amen. Tandaan po ninyo, faith is often followed by famine. It is what we do in the famine that determines the path forward. Faith is often followed by famine. It is what we do in the famine that determines the path forward. Screenshot nyo po yan. <laughs> Kung kaya nyo yung screenshot yan ngayon. Click nyo po yung power uh, power button. Tapos po yung, yung volume up. Isang pindot. May screenshot nyo yan. And then, ishare nyo po yan sa Facebook nyo. Ang pananampalataya ay dadaan saan? Sa famine ng buhay, hindi yan problema. It is but a regular thing. It is what we do in the famine that determines the path forward. Pangalawa, na naranasan ni Abraham, famine can lead us far from God. Mabasa po natin ito sa Genesis 12:11 to 16. Ano po ang sabi diyan? When he was about to enter Egypt, he said to Sarah his wife, "I know that you are a woman beautiful in appearance. And when the Egyptians see you, they will say, 'This is my wife,' then they will kill me, but they will let you live." Mga kapatid, the famine is more than an event in Abram's life. The famine in the land caused a famine in his own heart. Yung famine na naranasan, yung kasalatan na naranasan ni Abraham sa kanyang buhay ay hindi lang kasalatan sa lupa. It caused also the famine in his own heart. Abraham experienced the deep love of God. He had the protection of God, the leading of God, the nearness of God. He knew who he was deep down and saw that God loved him anyway. He was a real Christian with a life-giving faith. He believed the gospel. I hope you do too right now. But it is possible for us to stop believing all of that at that moment na naka-experience ka ng famine. It is possible, no? to experience two ways to trust in God and to fully trust in yourself. Itong problema eh. Bilang Kristiyano, yeah, we trust in God, pero there there will always be a struggle on who will trust more, the self or the God we trust. We may still look like Christians living a Christian life, doing the right things but we are far from the heart of Christ. Like Martha. So Abraham searched for food. He strayed from God. Tandaan nyo mga kapatid. Pakinggan nyo to. The path to Egypt is a path always downward. Ito po yung part ng mensahe ko kahapon eh. Ayon po sa verse 10. Ano po sabi ng verse 10? Genesis 12.10 Now there was a famine in the land and Abraham went down to Egypt. Alam niyo po, yung, yung bagay na yan is a path. It is a downward path. At yan po ang tinatahak. Eh. Every time na we disobey the will of God, we are heading downward. It is a downward path. It led him down From the land of promise, it led him down from the land of preparation. It led him down from the land of provisions. Canaan is the land of promise. Canaan is the land of preparation. Canaan is the land of provisions. You know, Sinabi ng Genesis 12 1 and 2. But Abraham, rather, instead of choosing those promises, it led him down towards Egypt. Mga kapatid, there is nothing wrong with going down to Egypt because of famine. Una, he had to feed his family. Tama po ba? Kailangan niyang pakainin ang kanyang pamilya. But along the way, somewhere between the leaving of the land and entering into Egypt, Abram jumped to unfaith. Bakit ko po sinabi ito? Because in verse 11, we see a shift. This is the first time Abraham speak of the word unfaith. Ano po? Ano po ang sabi diyan? Sabihin mo, kapatid kita, that it may go well with me because of you and that my life may be spared for your sake. Nasaan ang pananampalataya diyan? Nasaan ang pagtitiwala dyan? Iyan po ay kasinungalingan at ang kalaban ng pananampalataya ay ang kasinungalingan. Hindi po ba mga kapatid? Say you are my sister that it may go well with me because of you. Famine can lead us far from God. We care so much about our circumstances and rightly so where we are matters, we are physical beings, ang hinahanap natin, comfort and security. That is what matters to us. Pero we have needs. But God knows our needs. His trials are not ultimately threats to our comforts and security. Only threats to the idols we've established that look like Them. Alam niyo yung pagsubok ni Abraham mga kapatid Hindi pa naman sila dumating doon sa punto na talagang sila mamamatay na ng gutom eh. Pero his trials are not ultimately threats to our comfort and security Only threats to the idols we establish that look like them Tandaan po ninyo our ultimate comfort is in the love of Christ Our ultimate security is in the cross secured salvation. But when we face a famine and then a face a Pharaoh, we will threaten. And if we turn from God's face, we jumped from faith to unfaith. Amen? Ngayon ang tanong, paano ito nangyayari? Si Abraham, take note of this. Abraham didn't deny God. Hindi naman niya dininayan. Just wala po sa talata na idininay ni Abraham ang Diyos. Ano po nangyari sa kanya? He just forget about God. Abraham forgot God. Ito po yung problema natin. Hindi naman natin dinidinayan Diyos. Eh. We believe that there is a God. We believe God saved us, justified us, pero kapag dumating na tayo sa pangangailangan, doon na po tayo humahanap ng solusyon, sarili nating solusyon, ineetsapwera natin ng Diyos sa mga plano at mga balak natin sa ating buhay. Ganon si Abraham. When faced with the threat of Sarah's beauty in Pharaoh's kingdom, he didn't consider the promises of God. He took matters into his own hands. He looked around and saw only the natural world, not the supernatural providence and protection of God. Mga kapatid, tandaan po ninyo. Kapag sinabi na ng doktor na wala ng pag-asa, sinabi na ng matatalinong tao ng bangko na wala ka ng pag-asa, sinabi na ng mga kaibigan mo na wala silang maitutulong, huwag mong kakalimutan. Anak ka ng Diyos. na there will be a providence from God. Amen? Hindi po ito prosperity, health, and wealth preaching. Ito po ay pananampalataya na kapag dumating tayo sa punto na wala na tayong magagawa, ang Diyos ay may pagkilos. Tingnan po natin ang susunod. God bring us back in His mercy and grace. Yan po ang sabi ng verse 17. But the Lord, the verse started with the word, but the Lord. Si Paraon ba? Si Abraham ba? Si Sarah ba? Sino ang kumilos? Ang sabi po dyan, para maiayos ang buhay ng isang anak ng Diyos na dumating doon sa punto ng blunders, ng maling choices, ng pagkakasala, meron pa rin kikilos. Ito po yung hindi ko nabigyan ng emphasis kahapon sa pananambahan na <laughs> masyado na po akong mahaba sa mensahe, kulang na po yung oras ko. Pero ito po yung positibo sa bagay na ito. Eh. Opo, Iiwasan po natin si Abraham yung kanyang blunder, yung kanyang mga ginawa, yung kanyang mga pagkakasala. Pero papaano kung natulad tayo sa kanya? Papaano kung nagaya natin siya? Papaano kung nandun tayo sa sitwasyong yon? Huwag po nating kakalimutan. Merong Diyos. But the Lord afflicted Pharaoh. God broke in God broke in. The language points to the severity of the affliction. The household was overwhelmed. Sarai alone was untouched. Kaya iniisip nila saan galing ito. Buong pamilya ng paraon was touched by God. Afflicted by God. Afflicted Pharaoh and his house with great plagues because of Sarai. Can you imagine? Kaya nag-isip ang paraon. Bakit ganun? Si Sarah lang ang hindi. Kaming lahat. Ibig sabihin, ang paniniwala noon, kapag ikaw ay nagkaroon ng leprosy, nagkaroon ka ng sumpa, ito ay bunga ng kasalanan. Kaya, inanap ng paraon yung kanyang kasalanan pero so what was going on so he called Abram <laughs> Maray, di reveal na ng Lord eh, no? but the Lord no? the Lord revealed it to to Pharaoh so anong ginawa ng paraon pinatawag si Abraham can you imagine minsan ito ang nakakalungkot mga kapatid yung mga Kristiyano na dapat nakakaalam ng tama na siyang gumawa ng mali, itinatama pa ng mga hindi Kristiyano. Ito po ang pinakamasakit na salita na marinig ng isang kristyano sa hindi kristyano. Yung salitang, kristyano ka pa naman. Pastor ka pa naman. Kano kasakit yung rebuke na yun? Pero rebuked Adam and he sent him away. Lumayas ka rito. Diba? Kaya nga minsan mga kapatid, nakakalungkot yung nasa trabaho ka, nakagaw kristyano ka, ikaw nakagawa ng mali. Sa loob ng trabaho, ikaw ang nanuntok. Sa loob ng trabaho, ikaw ang uh, pas, pa, ano yun, pasimuno ng katamaran. Sa loob ng trabaho, wala kang makasundo, lahat kaaway mo, tapos babalikan ka. Kristyano ka pa naman. Babalikan ka ng mga kasamahan mo rin, pastor ka pa naman. Araw-araw, nasa Facebook ka. Araw-araw, basa ka ng basa ng Bible. Tapos dito, ganyan ugali mo. Di pa napakasakit nun? Yung ire-rebuke ka ng mga non-believers. Katulad ng ginawa kay Abraham. Abraham entered Egypt a man full of hopes and dreams. Anong sabi niya? Dahil sa iyo pagpapalain ako. Sabihin mo kapatid kita para uh, okay ako. Ganun nga nangyari. Pero alam niyo po mga kapatid, yang mga bagay na panandalian na nakuha sa mabilisan, hindi yan nagtatagal. Ang bunga ng kasinungalingan at ang bunga ng kasalanan, panandalian lang. It will be exposed. So, Abram entered Egypt a man full of hopes and dreams. He left as a man, fully exposed for the sinner he is. What would come of him? Pharaoh sent him away with all his riches. And those riches, however, would continue to cause Abraham trouble in his life. Bakit? Kasi nung lumabas na sila ng Egypto, dala nila yung kayamanan binigay ng paraon. Itong si Sarah nakabitbit ng mga katulong kasama sa binitbit niya na alipin si Agar. Ano nangyari? Itong si Hagar, kalaunan, ibinigay ni Sarah sa kanyang asawang si Abraham para sipingan, para magkaroon ng anak. Hindi po ba? Hanggang nakalaya na sila Hanggang sa umalis na sila sa Egypt, dala-dala pa rin nila ang epekto ng kasalanan ito. It cost him. Abraham experienced the reality of more possession, more money, more problems. His act of unfaith caused long-term problem and it always does. Abraham's plan failed. Our plans always do fail. But God's plan didn't. It never does. Kaya nga po, ang importante sa buhay, lahat ng gagawin, lahat ng paplanuin, alamin, kalooban ba ito ng Diyos? Ayon ba ito sa plano ng Diyos? Nakakatakot pong kumilos, nakakatakot, nakakatakot tumakbang nang naaayon lang sa mga gusto natin. Sapagkat alam natin, pag hindi ito ayon sa kalooban ng Diyos, hindi lang ito mag-fail, but we will suffer the consequences. Amen? The Bible says, Abraham did not deserve to be brought back. Tama po ba? Hindi po siya nangangailangan pang ibalik muli because of his blunder. But God doesn't treat us as we deserve. We all deserve to die in hell. Tama po ba? We don't deserve to be saved. We sinned against God. The wages of sin is death. But God treat us with grace and mercy. Kaya ganyan po ang pagliligtas ng Diyos, mga kapatid. Eh. Hindi dahil we deserved it, but because of His great grace and mercy. When everything is on the line and we who have believed God take the wrong road, God is there to bring us back. We will face the earthly consequences of our sin, but we will not face the ultimate consequences of hell. Hindi po nawawala ang kaligtasan. Jesus faced them for us the ultimate punishment of sin was faced already by Jesus on the cross. Jesus died for Abram's lack of faith in Egypt. He died for your lack of faith this morning. He died for my lack of faith right now. At ang sabi ng Bible, we are in Christ. That means no matter where we go, our eternal place with God is not compromised. In Christ we are secured. In Christ we are held. In Christ, though we prove unfaithful, God proves faithful to the end. We are sinners, yes, but we're justified by Christ. Amen. What is Abraham's way back? Is the same as ours. To look by faith to God. who gives us what we don't deserve, makes promises, those who can only fail, and who saves us by Himself, for Himself, to Himself, for the glory of Himself. Amen? Sana po naging hamon ang pag-aaral na ito sa inyo ngayong umaga. Gaya ng binanggit ko, dinuktungan ko lang yung mensahe kahapon sapagkat tingin ko, meron pa hong mapupulot na hindi ko po naipahayag kahapon sa pananampa, pananambahan ng Winnipegunda, Unida. Tandaan po ninyo, when famine comes, they need not compromise our faith. They must just build our faith. Tayo po'y manalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan, maraming maraming pong salamat. Thank you sa reminder, Panginoon, ng patuloy mo pong uh, biyaya at pag-ibig sa kabila ng aming mga kahinaan, sa kabila ng aming mga kakulangan. Nagkakamali kami, nagkakasala kami, lumalayo kami sa iyong mga plano at sa iyong mga kalooban. Yes, Lord, we will suffer the consequences of that wrongdoings. But we believe, in spite of that, you will help us. Your mercy, your love, your compassion will always be upon your children. Dinadalayan ko po ang mga kapatid ko na dumadaan sa mga pagsubok ng buhay, mga karamdaman, sul suliraning material at finansyal, mga problema sa relationships, whatever they are experiencing right now, Lord, we fully trust you and we put everything into your hands. Maraming maraming salamat. Ang mga nakikinig sa tinig ng pag-asa, nasan man po silang lugar ngayon, ano man po yung kanilang mga dinaranas sa buhay, dalangin ng iyo pong lingkod, na iyo silang kalingain. But then again, not our will, but your will be done. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Magandang araw po mga kapatid. Pagpalaim po kayo ng Panginoon. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Roel Camia mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada, para po sa tinig ng pag-asa. Happy Monday, everyone! And let us start this Monday morning with faith in our heart, trusting that everything will be okay. Amen? Pagpauman niyo po at hindi ko na po kayo mababating isa-isa, uh, yung pong inyong mga comment ay akin po yung binabasa So kung may pagkakataon po kayong i-share ang video ito, share niyo po sa iba at patuloy po na maging pagpapala sa inyo nawa ang mga pag-aaral na ito. So bukas po mga kapatid, ang ating pong Theological Forum kasama po yung ating mga pastor sa Reform Unida Christian Church International. God bless everyone!